water. Yeah. Magdidibawang tayo. Alisin yung mga buto-buto. I mean, buto pala. Ito, malaking buto. Boto. Buto. Buto. Bone. Dahil hindi ako expert mag-debone ng legs, ayun na, parang chicken breast ng dating. Pero okay lang yan. Basta importante, masura. So yun na yung legs kong na-debone ko. Tapos, ma-marinate ko siya. Marinate ko siya ng salt. Salt, para may lasa. Then, pepper. Paprika. MSG namin is coriander powder. Lagyan natin ng 5 spices. There you go. 5 spices. Soy. And the last thing is ginger. 5 minutes or 10 minutes na marinate. Tapos, stop natin ng mga gulay. Okay? Later na. Back after 10 minutes na na-marinate ang ating legs. Lagyan na natin ng vegetable. Few moments later. Yan ang ating legs. Na hindi nagmuwak ang legs. Pero okay lang. Basta dito yung mga vegetable niya. Sa loob. Lagay sa loob. Yan. Tapos, bake. Okay. Timer starts now. Start mo na sa 15 to 15. Saka 15 minutes plus 15 minutes equals 30 minutes. Wow, so far so good. Yeah, we put the like this, the bell pepper. Bell pepper. So far so good. Ang ating legs. Pero naging parang breast chicken. Another 15 minutes. Tapos ng 15 minutes, ito na ang resulta. Wow! Hindi pa luto. So, another 15 minutes. After 15 minutes, again, 15 minutes again. Much later. My final round. Check. Oh, wow. Amazing. Brown na siya. Saan ka ba? All in one. Nandito na yung vegetable niya. See? So amazing. Smell? Oh. Ready. Pwedeng tularan, pwedeng baguhin. Ito lamang ay my way of cooking. Yan. Pwede kong baguhin, pwede kong gadahan. Ganyan lang. See? Oh, pretty. So try the name. Try for fun. It's and watch now.